Ano nga ba ang absolute value? Ano ang konsepto nito? Yan ang pag-uusapan natin today. Hi, welcome to Pre-agebra series kung saan pinag-uusapan natin ang fundamentals ng algebra. My name is Andy E. Nag-upload ako ng mga educational videos gaya nito, kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe at hit na notification bell na rin para lagi kang updated sa aking mga videos. Last lesson, napag-usapan natin ang basic properties ng algebra. Nandiyan ang commutative, associative, distributive, at identity properties. Kung hindi mo pa napanood, just click the I button sa taas or sa link na nasa inyong mga description box. Today nga, pag-uusapan naman natin ang konsepto ng absolute value. Ano nga ba ito? So, huwag na natin patagalin. Simulan na. Simulan natin ang ating lesson sa absolute value. Ang absolute value, ito yung distance ng isang number from 0. For example, dito sa absolute value ng 4. Kung titingnan natin sa number line, ang distance ng 4 sa 0 is 4 units. So, ang absolute value ng 4 ay 4. Now, it will make sense sa mga negative number. For example, absolute value of negative 4. Ang absolute value ng negative 4, ito yung distance ng negative 4 from 0. So, ano ba yung distance ng negative 4 from 0? It should be 4. Okay? So, 4 units. Ganun siya kalayo sa 0. So, ang absolute value ng negative 4 is 4. Okay? So, sa madaling salita, ang absolute value is always positive number. Regardless kung positive number man yan or negative, ang absolute value ng isang number ay laging positive. Okay? Now, check natin paano natin ipa-plot yung value ng mga number na to. Absolute value ng negative 5. So, sabi natin, ang absolute value ng negative 5 ay positive. So, ang magiging absolute value ng negative 5 is positive 5. So, gawin natin kulay blue yung 5 para i-plot. Paano natin ipa-plot yan sa number line? So, yon. So, 5 yung absolute value niya. Ngayon naman, kung meron namang operation sa loob ng absolute value, kailangan isolve muna natin yung operation bago natin kuhanin yung absolute value. So, dito sa negative 6 plus 2 is negative 4. Ngayon, kukuhanin natin yung absolute value ng negative 4. Which is positive 4. Okay? So, i-plot natin sa number line. Gawin natin kulay green. So, yun siya. Yun yung absolute value ng negative 4. Ngayon naman, next. 5 minus 4 is 1. Absolute value ng 1 is positive 1. So, gawin natin yellow. So, plot natin. Ngayon, absolute value naman ng 0. Sabi natin, ang absolute value ng isang number ay yung distance niya from 0. So, ang absolute value ng 0 is also 0. Okay, gawin natin red. I-plot natin. Ngayon naman, ano naman ang absolute value ng negative 3? So, obviously, ang absolute value ng negative 3 is positive 3 dahil laging positive ang absolute value. Okay, gawin natin white. So, ganyan yung pagpo-plot ng mga values. Kung ganito yung tanong sa mga exam ninyo, plot the values, ipo-plot natin yung values, hindi yung kung ano yung number na nasa loob ng absolute value. Ngayon naman, paano kung merong negative sign outside the absolute value sign? For example, negative absolute value of negative 5. Okay, ang ginagawa dito, kukunin muna natin yung absolute value ng negative 5, which is 5. Ngayon, parang i-multiply mo lang yung 5 dun sa negative sign.
So, ang magiging sagot nito is negative 5. So, kung merong negative sa labas ng absolute value sign, kukuhanin natin yung absolute value ng number and then kukopihin natin yung negative sign. Another example. Negative absolute value of 8. So, kukuhanin natin yung absolute value ng 8 which is 8 and then i-multiply natin siya dun sa negative. So, magiging negative 8. Ganun lang yung kasimple. Kapag mayroong negative number sa labas ng absolute value sign, magiging negative yung number na yon. Okay? Parang minumultiply din naman natin siya dun sa negative sign. Okay? Paano naman kung ang absolute value ay gagawin nating grouping symbol? For example, negative 3 times absolute value of negative 9 plus 5. Kung napansin nyo, ginrupo natin yung negative 9 plus 5. Hindi natin pwedeng gamitin yung mga properties ng algebra like distributive property, associative, or ano pang mga properties sa absolute value. Kasi iba yung concept nung paggamit ng absolute value kaysa sa paggamit ng mga parentheses at bracket, no? So, kailangan muna natin kuhanin yung absolute value ng mga numbers na nasa loob bago natin sila i-multiply sa mga number sa labas. Hindi katulad nung parentheses na pwede natin gamitin yung distributive property. Okay? So, ngayon, kailangan muna natin i-solve yung nasa loob ng absolute value. Ngayon, copy natin negative 3. So, negative 9 plus 5 is negative 4 kasi mas malaki yung 9. And then, kuhanin natin yung absolute value ng negative 4. So, copyhin natin yung negative 3. Absolute value ng negative 4 is positive 4. So, times positive 4. So, negative 3 now times 4 is negative 12. So, ang value nito is negative 12. Ganun lang yung kasimple. So, i-multiply nyo lang din yung number na nasa labas. Pero, kailangan nyo munang isolve yung operation na nasa loob ng absolute value bago nyo i-multiply yung mga numbers na nasa labas. Another example. 4 times absolute value of 2 minus 8. So, isa-subtract muna natin yung 2 minus 8. So, copyhin natin yung 4. So, 2 minus 8 is negative 6. So, absolute value of negative 6. Copyhin natin yung 4. So, times absolute value of negative 6 is positive 6. So, 4 times 6 now is 24. So, yun yung sagot natin. Sinusolve muna natin yung operation na nasa loob ng absolute value bago natin i-multiply yung number na nasa labas. Ngayon naman, i-compare naman natin yung mga absolute value ng mga numbers na to gamit ang inequalities. For example, absolute value of negative 10 is positive 10. Absolute value of 9 is 9. So, 10 is greater than 9. So, absolute value of negative 2 times 7, i-multiply muna natin yung 2 times 7 is negative 14. So, absolute value of negative 14 is positive 14. Absolute value naman ng 12 is 12 din. So, 14 is greater than 12. Okay? Ngayon naman ito, absolute value of negative 5 times negative 6. So, i-multiply muna natin. Negative 5 times negative 6 is positive 30. So, absolute value ng positive 30 is 30. Sa kabila naman, absolute value of 11 times negative 3. 11 times negative 3 is negative 33. So, absolute value ng negative 33 is positive 33. 30 is less than 33.
Next naman, absolute value of 10 minus 15 is, i-subtract muna natin. 10 minus 15 is negative 5. So, absolute value ng negative 5 is 5. And then, absolute value of 5 is also 5. So, 5 is equal to 5. Ngayon naman dito sa last natin, kung mapapansin nyo, negative 6 yung nasa kabilang side. Ibig sabihin, kahit na anong number ang nasa loob ng absolute value, mas mataas ito lagi kasi positive yung magiging sagot natin. So, positive is greater than negative. So, pero kunin na lang din muna natin yung absolute value ng negative 3 is positive 3. So, positive 3 is greater than negative 6. So, yun na yung lesson natin sa absolute value. Bibigyan ko kayo ng exercise 1 to 10. Bibigyan ko kayo ng 3 minutes para sagutan ang mga tanong na to. And your timer starts now. So, tapos na yung 3 minutes. Sagutan na natin. Kung hindi nyo pa tapos, i-pause nyo muna yung video. Tapusin nyo muna bago nyo i-play ulit. So, sa number 1, absolute value of negative 15 divided by 3 is equal to negative 5. So, absolute value ng negative 5 is 5. Sa kabila naman, 16 minus 2 is positive 14. So, sabi niya 5 is greater than 14. So, mali yun. So, false yung sagot natin dito. Okay? Sa number 2 naman,
2 times 12 is 24. And absolute value of 24 is 24. Sa kabila naman, negative 4 times 6 is negative 24. Ang absolute value ng negative 24 is 24. So, 24 is equal to 24. So, true yung sagot. Ngayon naman sa number 3, kung mapapansin ninyo, parang ginamit dito yung distributive property. Pero nasa loob naman siya ng absolute value. So, pwede natin gamitin yung distributive property since pwede natin i-multiply yung 3 dun sa 5 at saka yung 3 dun sa 2. So, 3 times 5 is 15, tulad dun nasa kabila. 3 times 2 is 6. So, plus 6. So, parehas lang sila. So, tama itong equation na to. So, true. Ngayon naman, number 4, absolute value ng negative 12 is positive 12 and sa kabila is negative 12. So, they are not equal. So, false. Sa number 5 naman, 2 plus 5 is 7 plus 7 is 14. So, absolute value ng 14 is 14. Ngayon naman sa kabila is 10 minus 2 is 8 minus 4 is 4. Sabi niya 14 is less than 4. So, mali. False pa rin yung sagot natin. Ngayon sa number 6 naman, negative 13 plus negative 2 is negative 15. Absolute value ng negative 15 is 15. Sa kabila naman, 16 minus 5 is 11. Absolute value ng 11 is 11. So, 15 is greater than 11. So, true. Number 7, 9 minus 2 is negative 11. So, absolute value ng negative 11 is positive 11. Sa kabila naman, 2 times negative 6 is negative 12. Absolute value ng negative 12 is 12. So, 11 is greater than 12. So, false. Number 8 naman, absolute value ng positive 1,000 is 1,000. Absolute value naman ng negative 1,000 is 1,000 also. So, 1,000 is equal to 1,000. So, true. Number 9 naman, absolute value of negative 5 minus 3. Negative 5 minus 3 is negative 8. Okay? Absolute value ng negative 8 is positive 8. Sa kabila naman, negative 5 plus negative 3 is negative 8 also. Absolute value ng negative 8 is 8. So, 8 is equal to 8. So, true. Number 10, negative 45. Absolute value is 45. 6 times 9 sa kabila is 54. 45 is greater than 54. So, false. So, yun. Sana may natutunan kayo. And that's it for today. Next lesson, pag-uusapan naman natin ang divisibility rule. Kaya huwag kayong magpapahuli, please subscribe at hit the notification bell para like ka updated sa aking mga videos. Thank you for watching. See you on the next upload. Click here to subscribe. Other videos here. Bye!